Deficiency Tour. Itutur ko po kayo ngayon paano ho ninyo i-manage yung inyong deficiency. Paano nyo ma reduce yung deficiency. So, sa araw na ito, eh, paano natin, sir? Yung compromise penalty, 255,000. Paano natin yan ma reduce Lawfully. Ah, hindi tayo gagawa ng illegal. And number two, ano yung common mistakes ng mga taxpayer, lalong-lalo na yung mga consultant at mga kaibigan nating CPA, paulit-ulit na ginagawa eh. So, ituturuan natin ngayon yung mga taxpayer at mga nagpa-practice na CPAs at mga bookkeeper. Ano yung dapat ninyong gawin para hindi maulit ito? Ha? Avoidance. Ayun ho yun eh. So, pag-usapan ho natin ang management, and reduction ng compromise penalty. So, para ho sa mga bago, eh, napaka-importante ho yung bylaws. Baguhin ho ninyo yung bylaws para baguhin ho ng mga BIR officials yung treatment nila sa inyo. Ando doon po yung sekreto. So, wag ho kayong magagalit. Isisingit ko lang ho yung video ko tungkol ho sa bylaws. Panoorin po ninyo. So, turo ko naman sa inyong mga bossing ko, itong ginagawa ng malalaking company, katulad ho ng Ayala Land. Oh, inaamid nila yung kanilang bylaws. Eh bakit nila inaamid, sir? Oh, napakasimple lang, sir. So, inaamid nila yung bylaws nila para mag-comply sa SEC, uh, sa Cooperative Development Authority at sa BIR. Kasi naiintindihan nila na iba-iba yung financial statement para pang SEC, BIR, at saka Cooperative Development Authority. So, meron hong technique na dapat ho kayong i-incorporate sa inyong bylaws. Yun ho yung sinasabi. Okay? So, ano yung technique? O, pag-usapan ho natin yung technique. Number one technique po is, o, oh, dagdag -dag ho kayo ng officer. Provision para sa officer. Anong officer? Compliance officer. Anong purpose ng pagdadagdag ng compliance officer? To save the owners and the president. O, sagdag din natin yung treasurer at saka yung corporate secretary. O, di ba? Ang, ano ba kinakasuhan? Owners, president, corporate secretary, treasurer. O, edi mag... Yun mga naman yung namang officer, treasurer, treasurer corporate secretary at saka yung... President, maaaring walang alam sa tax yan, sir. Maaaring walang alam. So, ilagay mo, ibigay mo doon sa empleyado mo ha, na may alam sa tax, yung responsibility and accountability na mag-comply correctly. Utusan mo. Ilagay mo sa checklist of requirements niya ha, na siya ay dapat sumunod sa batas. So, ibig sabihin, kung siya ay nagkamali sa batas, hindi kasalanan ng president, treasurer, corporate secretary at owner yung pagkakamali niya. Therefore, yung criminal liability na sinasabi ng ating Commissioner at saka yung civil liability na uh, i-charge sa yun ng Commissioner kung matatalo daw sa, sa uh, criminal liability, e, i-charge natin dun sa tamang tao kasi sa paniniwala ko, Huwag nating i-charge yan sa treasurer, president, corporate secretary, officer, a uh, owner, kasi hindi naman sila yung tamang tao, hindi sila yung gumawa eh. Wala nga silang alam, kaya nga kumuha sila ng lawyers, kumuha sila ng CPAs, kumuha sila ng bookkeeper. So, ang technique, ilagay nyo dito sa cooperative, sa bylaws ninyo, kung sino yung magiging responsible. So, tama ho yung ginawa ng Ayala rito. Naglagay sila ng corporate officer. Pero, meron ho if tayo, ako, personally, kinopia ko rin to sa Ayala, kailangan ho more detailed, more detailed, para ho matanggal natin ang criminal and civil liability sa so, owner, president, corporate secretary, tsaka treasurer. So, baguhin ho natin yung ating uh, ating uh, tawag nito, uh, bylaws. Maliwanag naman ho dyan na inaprobahan to ng SEC, eh, no? amended. Pwede, lagay nyo yung officer. At higit sa lahat, pwede ho kayong magdagdag ng mga ar new articles. Katulad ho nito, nagdagdag sila ng arbitration. di ba? So, pwede rin kayong magdagdag ng bagong article tungkol naman sa manual. Manual for development, manual for operation, manual for management, at higit sa lahat, Manual ho ninyo sa tax accounting, tax bookkeeping, tax records at saka sa tax financial statement. Hindi po bawal 'yon. Isa pong pinakamalaking asset ng korporasyon ay mga manuals. Totoo ho 'yan, manuals at 'yung idea. Mas mas mahigit po 'yan sa inyong uh, tinatawag nating monetary assets katulad ng cash. Venturi, ayan, oh, intangibles. Alam nyo, pinakamalaking asset ng mga Ayalas, Gokongway, and Manuel manual, sir, manual. Kasi ang manual, pwede nilang ulit-ulitin yung kanilang negosyo sa iba't ibang lugar. oh katulad ng Ayala, nagtayo sila ng SEDA. Oh, 'di ba Sa BGC, sa Bertis North, yan sa Quezon City, at meron din sila sa El Nido. E eh, ano ginamit nila? Pera? Hindi. Manual. Utak, sir. Ang pinaka-importante utak. So, ang utak dapat ilagay nyo sa bylaws o ilagay nyo sa manual. Tip ko yan sa inyo, mga taxpayer ko mahal. So, napanood ho ninyo yung video. Pag-usapan ho natin, papaano natin ito uh, imamanage at ire-reduce. Of course, ang ire-reduce ho natin dito, yung 255,000 pesos, pero para ma-reduce kailangan i-manage nyo ho ito. So, isa-isahin ho natin paano i-manage. Ima Sabi dito, meron kang late payment of deficiency tax. Okay? Eh, kailan ba binabayaran ng deficiency tax? Tanungin nyo yung sarili nyo. So, umpisa pa lang ba? O pag nagkaroon na ng audit investigation? So, paano nagkaroon ng late? Eh, deficiency tax ngayon yun. So, ang sinasabi ng mga government officials natin, eh, hey, hindi mo binayaran on time yung dapat mong bayaran, kaya meron kang deficiency. So, paano natin paliliitin? Napakasimple ho, mga ka-taxpayer kong minamahal, i-double check nyo ho yung content nito. Ayan. Kasi ang pinag-uusapan ho dito ay fax. Tama ba yung deficiency tax? O, i-validate nyo yung fax? kasi hindi nyo dapat tanggapin ura-urada immediately yung assessment. I-protest ho ninyo. Kapag lumiit ho yung deficiency tax, pag lumiit, ibig sabihin bumaba from 100 million naging 20 million. For example, eliliit eh, liliit din ho yung 50,000. Kasi ang 50,000 is based ho sa tax due. So, pag lumiit ho yung tax due, eh di may reduction sa compromise penalty. Tandaan ho nyo yan. So, ganun din ho yung mangyayari dyan para ho sa value added tax, 50,000 din yun eh. Para ho sa expanded withholding tax, e eh, 50,000 din yun. So, validate nyo again yung fax. Pag bumaba, ah, walang kwenta naman ho ito. Num numbers, eh, tama naman lagi ang number. Ang, ang nagkakamali eh, yung appreciation of fax. So, dapat lang ho ninyong i-appreciate muna yung fax huwag kayong tanggap ng tanggap. So, sabi dito, failure to submit. na, ah, Ang dami eh. One, failure to submit audited financial statement. Failure to submit inventory release. Failure to submit alpha list of employee. Failure to supply correct information. Ito muna. failure to submit alpha list of pays. o, oh, puro failure to submit. Eh, ang lalaki niyan. Okay? I-double check nyo sa RMO 7-2015 kung yung amount na ginamit ay tama. Kad Kadalasan ho, eh, inilalagay niya sa second level. Ibig sabihin, kung ang utang nyo lang ay 10,000, gagawing 25,000. Ganon, kung hindi nyo ibabalidate. Kasi may karapatan ho na magkamali ang mga BIR official one time. So, sabi naman ng batas, o oh, sige, kung nagkamali ng one time, ikaw taxpayer, nakausap kita ngayon, patunayan mo na mali. E, eh, paano papatunayan na mali? O, oh, e, eh, napakasimple lang. Gamitin ho nyo yung batas. O, oh, available yan sa description below. Ngayon, ang uh, common error dito, ah, ah ibig ko sabihin, i para ma to, check niyo kung tama yung ginamit na figure. O, oh, o oh, yung amount, figure. Yung isa fax, ito figure, parehong F. Hindi kayo magkakamali. O, di, yung fax kasi, eh, yan ho yung magiging basis ng figure. Kaya very important na alam ho ninyo yung laman ng RMO 7-2015. Again, meron ho ako isisingit na video rito tungkol ho sa mga problem ho ninyo na pwede ho ninyong masolve at a very minimal uh, fee para sa mga miyembro ko, grupo ko, at sa kumpanya ko. Panoorin nyo lang ho ito, sisingit ko sandali. At ito hong susunod na sasabihin ko ay isa lang hong paalala. Huwag naman ho kayong magagalit, naghahanap buhay din tayo. Ano po? So, kung bibili ho kayo ng libro, ito po. Mga ilang pages ho yan, mga 200 or less than 200 pages. Okay, kung meron ko kayong letter of, of, authority, eh meron ko kayong assistant sa akin. Ayan. Assistant, so pag meron kayong letter of authority. Isang beses lang ho ah, pag nagamit nyo na ho yon hindi na ho kayo magkakaroon ng assistance. Number two ho, eh kung magdadagdag ho kayo ng 2,500 per month, ah, madadagdagan ho yung tulong ko sa inyo. Tutulungan ko kayo sa first notice, sa second notice at sa subpina dosis tecum. So, ibig sabihin, magbabayad kayo ng 5,000 para ho sa libro, tapos monthly, ah, magkakaroon ho tayo ng kontrata na ko ho kayo sa LOA nyo, first notice, second notice, hanggang subpina dosis tecum. At ang pangatlo pang option na pwede ho nyo gawin, lalo na doon sa may mga problema sa deficiency tax, magdadagdag ho kayo again, bukod ho doon sa 5,000, bibili kayo libro at saka yung sa 2,500 a month, magdadagdag yung kayo ng 57,500 a month, eh, i -re natin yung deficiency ninyo sa notice of discrepancy, sa preliminary assessment notice, at sa formal letter of demand. So, kung gusto po ninyo, yan po ay limited offer lang at ito po ay matatapos time sensitive yang option two ninyo mag-expire -e makikita ho niyo yung expiration date doon sa description below ha sa description below ibig sabihin dito ho sa description ng YouTube video natin malalaman nyo kailan mag-expire -e po so, pag nag nag-expire ho eh definitely hindi na ho yan yung professional fee na babayaran nyo sa grupo ko okay kasama ko ho yung mga anak ko sa grupo ko at saka mga kaibigan ko Now, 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 uh, after napanood nyo yan, ano yung common mistakes na nagagawa paulit-ulit na lang eh, ng mga, ng mga CPAs, oh, hindi ko sinisisi mga CPA kasi kulang din yung kanilang kaalaman. Wala naman yung training na ganito sa mga colleges and universities. Wala training ito na dyan sa mga hotels na uh, nagkakandak ng training. Dito lang po ninyo ako makikita. Hindi ako nagte-training sa hotel sa tsaka sa mga events. Ano po? So, ang common problem dito, gusto ko lang mapaliwanag sa inyo. Ang binabayaran nyo ho dito is yung inyo pong criminal aspect. Ibig sabihin ho, pag binayaran ho ninyo yung amount na naka-include dito, uh, per count ho yan, ho, ilang count to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 counts yan. 8 counts, pag hindi nyo binayaran yan, at kung 6 years per count ho yan, di ba? 6 years per count, eh, if di 42 years kayong ikukulong. Sample lang ho ng computation. Ho yun. So, recommendation ko, bayaran ho ninyo. Kasi ang pinag-uusapan dito, liberty ninyo. Freedom ninyo pero sinasabi ko rin bayaran nyo sa tamang halaga maaring overstated to meron hong binigay ang RMO RMO 7-2015 may tinatawag hong first offense so first offense ayan magbabayarin ka nito for example kung tama yan kung second offense uli, inulit mo Pagbabayarin ka uli ng ganito at yung tatlong pagkakita pag, offense ka na, pangatlong mong beses mo na ginam, ginawa, ah, hindi ka na pagbabayarin yan, at ikaw na po ay ipakukulong ng BIR, magpa-file ho yan ng criminal complaint sa DOJ. Ang DOJ naman, gagawa ng information, dadalin sa korte, mag i sa iyo ng warrant of arrest yung korte. Ayaw nating mangyari yun, kahit kanino, ano po. So, anong gagawin, sir? Maliwanag naman po yung batas, sinasabi. Yung common mistakes. Uh, ang kopya po ay nasa description below. RR 16-2005. Simple lang ho yung sinasabi ng batas. Kung may failure ka to submit financial statement, submit. O, failure to submit, ano answer? Submit. Para hindi na ho kayong magkakaroon ng second offense. Okay? Kung mayroong kang failure to supply correct information, sinasabi dito, mayroong kang incorrect or kulang, incomplete information na sinagmit sa BIR, isagmit mo raw. Para hindi na ikaw uh, patawan ng another 255,000 compromise penalty sa second offense. Pag hindi ho nyo ginawa yon, pwede ho kayong patawan ng patawan hanggang makarating ng third offense. Iniiwasan ko ho yun at yun ho yung ipinararating ko sa maraming taxpayer sa araw na to. Bayaran po ninyo ito para hindi ho kayo magkaroon ng tax problem at criminal liability in the nearest future. So para ho makasunod ho kayo, nire-request ko lang ho na i-click ho ninyo yung bell. Alam niyo naman nasa money money making game ho tayong lahat. Matulungan ko ho kayo. Click niyo lang ho yung bell. Ayan. Ngayon ho, ino-offer ko ho sa inyo, magkakaroon po tayo ng maraming seminars. Libre po free. Ayan. Tuturuan ko ho kayo paano ninyo masay-save ang, with ang withholding tax, ang value-added tax, ang fringe benefit tax, at ang income tax. Kasi ang diniscuss ko lang sa inyo yung uh, part 1. Marami pa ho yan. Napakadami. At ang gagawin ho natin, ethical. Hindi ho tayo mandadaya at within the boundary of the law. Legal ho. Wala ho akong ituturo sa inyo at hindi ko ire-recommenda na gumawa ho kayo ng illegal. Doon ho tayo sa legal. So with that mga ka-taxpayer kong minamahal, proteksyonan po ninyo ang karapatan ninyo, ang iyong pribilehiyo, meron ho kayong rights. So itong mga rights na to, e eh, hindi ho mapapainyo inyo kung hindi nyo e-exercise. Parang muscle ho ang right natin. Okay, pag hindi nyo ginagamit, lumalambot, nangihina kayo. Pero pag palagi nyo ginagamit yung right nyo, Ha? nagkakaroon ho kayo ng healthy body, healthy mind, at higit sa lahat, healthy family. Peace and happiness be with you for life. Kita-kita ho tayo.